ngayon, for today's vlog, ang gagawin namin is kakain kami ng brunch. Breakfast and lunch pala. Ito kasama ko si Miss Regina uli. Hi ka. At saka si Miss Maren. Hi. Ayan, kakainin namin ngayon. Ayan. Ayan siya. Yung kanedok. Ano magkakain? Oo. Ayan na. Kain na kami, guys. Parang thank you, Lord. Ayan ko lang muna iba. Kain na kami. Kuya, kain. Adobo ni Kuya. Kuha ka adobo ni Kuya. Adobo daw ni Kuya. Namimili si Kuya ng adobo. Tabang naman. Kuya, lagyan mo. Ay! Ito lang. Ano dahil? Kita tayo sa YouTube na ito yan. Ha? Nanday! Ano kasama? Asan si Hindi Meron pa kami adobo. Yan, dyan o. Tali tayo. Ito, dali ka na, dahil. Hindi siya makikita sa video. Wala ko ng tampo. Iba ako ng tampo. Ano ko lang naman. Nilalang kinig ba tayo? Ang tabang. Ang tabang na. Ito. Ako din mo yung Lalo ko nga eh. Ano na? Ilan dyan ha? kukuha na lang ako pag gusto ko pa. Kain na tayo. Para dyan, ang problema yan. Hala. Sarap. Wow. Maya na. Ngayon hindi ano balikan. May kanin ako may pinas. Hindi, ito ang dami. Dito ka na kumuha ng kanin. Hindi lang hindi ako kain ng kain mamaya pa. Maaga pa. Sinapay lang kayo? Ay, abot mo ang cellphone ko. Baka nag-message na naman sa yung kalibong.
Okay guys, patapos na kami ng kumain. Kami ng dalawa kasi yung isa busy siya sa kusina. Ayan siya. Busy po siya. Kami lang dalawa. O ito yung nakain namin. At nag-enjoy kami sa Nag-enjoy ka ba, Day? Oo, dahil busog ako ba? Busog na busog siya. Ayaw niya ng kanin. Kasi ayaw niyang tumaba. Ano lang, gusto niya lang ng pie. Tapos mamaya, aalis kami papuntang, saan yun? NBD, may anin kami, may gagawin kami. Charot-charot ka. Okay, thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video namin. Kasali na siya. Kasi palagi na nasa video. Okay, bye!